Ang takot. Well, Marami ka. Sino tali sa inyo? Gusto mo si Romel na lang susunod. Nanalo kayo? dalawang bacon. Dom. 2-1! Ako na lang. 2-1. Single. Ako na lang. Ako na lang. Saan tayo makikita? Bola, in. Saan ka na ba ngayon? Yes! Anong harapan? Really? That's it, isn't it? Yeah. That's the headline. That's the headline. Dito, tumama. They have a lot of double. Except for the shirt. You're being good boy, ah. Hi, Carlos. This is Bernard pala. Bernard Carlos. Rod. Nakilala na ba kayo? Rod. Bernard. Bernard. Si Bernard. Bernard. Rod. Carlos. Ay, dito ka rin. Anong hospital? Nurse ka rin. Salantok. Hindi alam. Ba? Nurse ka rin. Nursing auxiliary. Ah, Are you gonna play ball? Yeah. Lalaro rin pa kayong volleyball? Yeah. Pagkatapos lang ng tournament dito ng volleyball, nag-volleyball ka rin. Di ba nakaroon ng Cardiff Open Friendship? Last month. Invitational yun ng World Cup. Pero yung last time yung March, combine ng bat saka baseball. Kami nakalaban namin. Nakalaban namin sa Si Dean. nakalaban namin sila. Hindi ako naglalaro, nagpupulak lang. I don't play anymore. Ikaw pa? Next level na. Basketball na, di ba? Basketball. Ito ka dito saan? Dito Marie? Tanong mo kung ba't iniintay? Anong iniintay mo? Yes, ma'am! Sister, sunduin ko lang yung pansit, ha? Ang pansit. Naglalakad na rin pa. Ano oras na natapos? Anong oras na ba? Anong oras na natapos? Mag-duty pa ako. Hindi nga, Bike pa ako. promise, career talaga. Hindi ako pinayagan ng boss ko. Kumaga na. Wala akong makita. Dapat si Abby mo na lang pa. Ba't ba ako nag-assign pa? NA lang ko lang. Nursing church from Southampton General. How was it? Sino kasama mo? Wala, gusto ko lang. Saan mo driving? Ay, dyan lang sa may walking distance, sabi niya. Ay, walkathon ka, oh. Hindi ka na. Parang Palamig muna, palamig. So near, yet so far. Kumain what? Wala tayong talo. Talo? Hey! That's what happened to us. We won the first set, lost second set, then race to left. Sarah. Swapping. Ayun na niya.
No wife. Because the last time she asked me, how much did you pay? 1,000. After my wedding, I appreciate Yeah, get off the straight touch, you don't have well, they were just in the lineup, but there's no available. So what happened? Anyone is they're looking for a place outside the house. Because they have to next time all the flights Depressing na ano yung store shit natin. Carbon sorry. Got the lineup? Wala na kinaapat na. Ili, saan ka laro ah? Saan ka laro? Wala na daw, 4 lang na game. Oh, Paano yun? paano yun? Hindi pa nga tayo nalaro dito. Kasi wala na daw time. Wala lang? Wala nang time daw. Paano yun? Kaunti lang naglaro. Teka na, maglaro na tayo dito. Game mo. Tayo ng court. Oh, wala na. Let's go. Ba't Rambo? Ba't Rambo? Rambo talaga? Kapatid ko apple, chicken melon. Hindi nga, ano? Pero ang mas nauna pa ako din sa palabas ha. Tagal ako rambutan. Tagal ka? Siya kumayas pa kami doon. Rambutan dapat yan pero hapa eh. Ilan ba kayo? Dalawa lang. Apat. Pero tayo sayang. Chico, melon. Tapos, Rambutan. halika na, Rambo. Kala ko niloloko na ako eh. Hindi, rambutan talaga yun. Halta kong tsinelas.